Saan ka punta? To the moon, your jeep, boom boom, skirt skirt, boom boom. Sagap yung taman guys. Sugas tubig yung nakita guys. Saan ka punta? To the moon, your jeep, boom boom, skirt skirt, zoom zoom, sa fake, luraw, mga mata na nagmumula, saan ang trees, nagala mo ba, bawal ang trees, sa pagbiyahe na isa ka dyan, ikay bumaba, saan ka punta? To the moon, your jeep, boom boom, skirt skirt, zoom zoom, sa fake, luraw, mga mata na nagmumula, saan ang trees, nagala mo ba, bawal ang toes, sa pagbiyahe na kang kaysa, ikay bumaba, damay siya pumunta sa top. Buhay na hirap, gawing masarap. Gawa ng maling gamit ang rap. Walang kasama na sa puro panggab. Di mga rats yung kapayhay. Sa taas ng jet. Singalakas ka sa akin sabay kang makakakay. Iwan ko yung dating mga kasabay. Hindi nakakalas. Sipang lang. Tingnan mo na net. Kilalang. Dahil halipet na nilalang. May ahit sa head. At iba ang aking swag. Aking checks. That's a checks. To tag. Binsar Babas. Baha guys, baha. Pasiguro kayo guys. Maraming tao guys, baha. Puno kayo guys, puno. Sagap yung taman guys. Sugas tubig yung nakita guys ay. Ito naman. Magmahal, natatakasan. Nais ko, napiling ka ang mali. Nais ko, nakakalit sa sandali. Nais ko, ang pagkanda. Sa aking buhay susungsong ng baha ano baha kayo guys, piling side guys Santa Lucia. Ang magmahal ay di matatakasan. Okay ay dong Saan ka punta? To the moon. Iyaw kayo dito dungog magyan sa truck dong. Skirt zoom zoom, sa fake, luraw, mga mata na nagmumula, saan ang trees, nagala. Nah, patay. Isa rin katrag ang makuha na ikaw no. Atay ang dalan. Hindi na magian. Siguro. Mahal ay di. Sus, grabe kapusok sa baha rin. Ay burnal. Ibuhatan nato na yung adlaw. Pulgot na dong. Pulgot. Pulgot po na. Isa rin mga buwag na rin. Sus, naunsa naman yung atong kalibutan karon guys. Nabis baha di napitang side oh. Sus. Adlong dako guys. Ang oras karon alas 8:30.
Grabe bahang area guys. Gani katong baho na. Grabe diri sa mong area guys, kusog kayong ulan. Kulgot na isa ron gaw. Di na habuan. Ay, iwa mo, di mo gagawas, no? Gagawas na, kay gana man na. Ay, gaano man na nagkuhan, no? Dikit na natin ikuhan, ganina daan, ya. Yan na niya truck pa. Labay na ito na dito ron. Ikuhan, unol. Hindi, yan na nagkuhan niya. Nagkaroon ng kuhan niya. Hindi ba yan eh? Oo. Paano sa ito niya? Magkasun lang, gaydan lang, magaydan. Oh, gaidal lang ba, no? Ikaduha na niya ate sa kuhan, no? Biyahe na isa ka siya, ikaw bumaba, saan ka pumunta? Sa John, Suga sa tubig. Okay, nanang rescuer guys. Aw, alimasan niya. Lagi pakawat na wala. Lipihan ba? Guys, bago rin box culvert. Ayan, susulo guys. Para sa kanigikan yung pabiga. Bawan ba? Balik natin. Nana, ito bahan na Bawan? sa mga sir. Nana, no? Nana, ganina. Patay, oy. Bahan sa mga dito ba? Luya sa mga hito na ron eh. Yung hitong naggo ba? Magumasan ni ba? Nagano dito ba? Mo gani. Dito, dito sir. Awan. Aw, ah. Abang ganyan. Wala na po na dito. Wala ka na bahaan nila. Bahaan na sa likod. Saan ka punta? To the moon, Fuji, boom boom, skir skir, zoom zoom, sakay, luraw, mga mata na nagmumula, sa ng trees, nagala mo ba, bawal ang trees, sa pagbiyahe na isa ka dyan, ikay bumaba, saan ka punta? To the moon, Fuji, boom boom, skir skir, zoom zoom, sakay, luraw, mga mata na nagmumula, sa ng trees, nagala mo ba, bawal ang toes, sa pagbiyahe na kay saan ikay bumaba, damesyo na dumating sa top. Buhay na hirap, gawing masarap. Gawa ng maling gamit ang rap. Walang kasama na sa puro panggab. Di mong regrets. Yung kapayhay. Sinang taas ng chat. Singalahas ka sa akin sa boy kang makasakay. Iwan ko yung dating mga kasabay. Hindi nakakalas. Ipang lang. Tingnan mo na net. Kilalang. Dahil malipet na nilalang. May ahas sa hal. At iba ang aking siyag. Aking checks. That's a shots. To tag.
Tada. Good lager. Daga.